So mga kapatid, simulan na natin ang ating debate at syempre bibigyan ko ng 10 minutes sa unang pagpapahayag si Brother Eugene sa kanyang patutunayan na ang rebulto, mga imahe sa loob ng simbahang Katoliko ay hindi kasali sa mga Diyos-Diyosan na binabanggit sa Biblia ayon sa Biblia at referensya. 10 minutes bro, your time starts now. Okay, so maraming salamat po Mr. Moderator. Adjust ko muna itong volume kasi automatic siyang maghina. Alright, so ang ating pong titindigan ngayon ay patutunayan ko na hindi kasali sa binanggit na Diyos-Diyosan dito sa Biblia. Itong mga imahe natin na sa loob ng simbahang Katolika. Bakit ka ako? Sa Biblia po, sandali lang ha. Alright, so dito sa Biblia, meron akong translation na salita ng Diyos. Ang klaro pong nakasaad dito sa Exodo 20 verse 4 to 5. Basahin natin to. Total sa bagay, yan. Gusto ko tayo, mababa pa oras natin dito. So, mayroon pa tayong mamaya. So, sa kinaklaro po dito, ayan huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan. Ito nyo, huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan na anyo ng anumang bagay sa langit o sa lupa o sa tubig malinaw na huwag daw gagawa ng Diyos-Diyosan. Ang tanong, sa Biblia po ba ay pinangalanan itong mga Diyos-Diyosan? Well, kahit saan tayo bumasa ha, na ibang, kahit anong translation babasahin natin doon sa Exodo 20, wala hong nakalagay na Mother Mary, mga santo, Padre Pio, etc. Wala ho. So binanggit, Diyos-Diyosan. Ang tanong, mayroon bang nakasaad sa Biblia, binanggit ba ang mga, sabihin natin Diyos-Diyosan sa Biblia? Yes, binanggit po sa, ang tawag nito, sa Judge 10 verse 6, meron din binanggit si Baal. Números 22:41, Baal pa rin. Sa Judge 9:4, si Baal pa rin. Sa Salmo 106 verse 28, si Baal pa rin. Doon sa Judge maghuhukom ba 8 to 33, binanggit si Baal pa rin. Doon sa Hari Ono verse 2 to 3, binanggit dito si Baal Beelzebub. Itong sa Marcos 3:22, Beelzebub pa rin. Sa Isaiah 46:1, si Beelzebub pa rin. Sa Jeremias 48:7 hanggang 13, si Camus, binanggit ito. Sa Amos 5:26 naman, si Sakot, binanggit. Sa unang Samuel 5:2-7, si Dagon, binanggit din. Sa Acts 19 verse 34 to 27 hanggang 28, binanggit din yun, may pangalan dun eh. Sa Isaiah 56:11, binanggit doon si God, no? Yan. Sa Exodo 32, binanggit yung gintong baka, no? Alam mo 20 zone, yung gintong baka. Sa Acts chapter 14 verse 22, verse 12, binanggit na may pangalang Diyos. Yan. Hindi po walang Mother Mary sa mga binanggit natin, At sa Lucas 16:9 hanggang 11, tinatawag din na may mga kung bagay earthly, earthly world, mga kalibutanong bahandi. So kasali na rin doon. Yung Jeremias 52, binanggit, may pangalan Sino pangalan doon? Merodach. Si Merodach. At yung sa Sophonias 1:5 naman, binanggit ang pangalan na Diyos si Milcom. Sa Levitico 18:21 naman, binanggit si Molok. Sa Acts chapter 7 verse 43, binanggit si Molok pa rin. Doon sa pangalawang hari 18:4, binanggit si Asura. Alright. So sa boss hari 17:30, binanggit pa rin si Asuna. Sa Isaiah 37:38, binanggit na si Rock. At saka doon sa 2 Hari 5:18, binanggit pa rin si Rimon. Alright, doon sa Ezekiel 8:14, binanggit din si Tamos. Acts 20:11, yung kakambal,
na Diyos. Yan, yung binanggit doon. So sa lahat ng mga verses na binigay ko, kung mayroon pa mang iba, wala hong Mother Mary na kalagay, walang mga santo, walang si Jesus Christ na rebulto, wala ho. Ang problema po nitong si Fuentes, itong katunggalan natin, kasi nakabasa lang ng Diyos sa Biblia, nilalahat po niya, generalize po ni Fuentes. Hindi po pwede yun. Dapat mayroon tayong classification kasi according sa Harper Bible's Dictionary, nasabi doon, all idols are image. Lahat po ng mga Diyos-Diyosan ay imahe. But not all religious image are idols. Malinaw yun. Nakasaad. Pero, yun nga, hindi ko pinipilit sa'yo na paniwalaan mo yung dictionary. Pero, yan po yung mindset po ng mga tunay na Kristiyano. Kaya kung titignan natin yung history book, na ko rito, yung unang mga Kristiyano, nagprinted sila ng picture ni Jesus Christ sa mismong tela. Bakit ginamit ng mga unang Kristiyano kung Diyos-Diyosan yun? Si Kristo nga nagpuntang imahe sa kanyang father do sa St. John chapter 8 verse 28. Nagprint siya ng picture of what I have seen of my father. Sabi doon sa The Boys Bible. So dito pa lang malalaman natin na si San Pablo nga, di ba, nagsabi siya, may imahe siyang dala, a placard with picture of Jesus Christ dying on the cross. Sa Living Bible, sa Galatians chapter 3 verse 1. At saka sinabi pa dun sa Trisagies ng Hebrew, kung hindi ko nagkakamali, kasi hindi ko na lang babasahin, na nandun sa Living Bible sa likod ko, may binanggit dun, we have an altar, the cross where Christ was crucified. So doon sa hindi naman iso dito kung pinahintulot ba yung mga imahe sa loob ng simbahang Katoliko, sino gumawa, pinahintulot, mayroong bang utos. Ang subject matter po natin dito, hindi kasali sa mga Diyos na binanggit sa Biblia. Alam siguro ni Fuentes yan kasi nag-aral siya ng pagkapastor niya, nag-aral siya ng theology. Alam niya. Sa loob ng Biblia, binanggit yung mga pangalan sa mga Diyos-Diyosan. Alam niya yun. Hindi imposibleng di mo alam yun. Pastor ka di ba? So baka may mga membro magtanong sa'yo, Pastor, ano po yung mga pangalan ng mga Diyos na binanggit sa Biblia? May pangalan po. Binigay ko yung mga sitas. Diba? Isa na si Nisrok, si Baal, si Asherah, diba? Si Zeus, si Diana, diba? Si Rapam ba yun? Yung sa Acts of the Apostle, binanggit yun. Diba? So may mga pangalan po sa Biblia binanggit at sa lahat ng mga verses na binigay, kung nag-take note lang si Fuentes, malamang sa malamang wala siyang maririnig na may kasaling Padre Pio, kasaling Saint Lawrence Ruiz. Wala hong binanggit sa Biblia. Paano naging Diyos-Diyosan ng isang bagay? Kapag po ay kinikilala mo yung Diyos at sinamba mo siya bilang isang Diyos, ang isang bagay. Kaya nga maging Diyos-Diyosan ng tawag. Sa simbahang Katolika, hindi natin ginagawa yun, of course. Pero yun nga, hindi naman issue dito kung sinamba ba natin yung imahe o hindi. Ang importante lang, malinaw natin dito sa lahat ng mga, lalo sa mga followers ni Fuentes, sa kanya mga membro na, ma-curious siya, hindi pala kasali, bakit sinama? Di ba? Bigyan kita nag-sample ng analogiya. Of course, parehong tao. Pero yung binanggit po is indigenous people. Paano sasali ka sa indigenous people? Hindi ka naman kasali sa tinatawag na indigenous. Of course, tao ka. Pero hindi ka kasali sa indigenous people. Halimbawa, para saan ba yung Pantawid? Purits of the Poor. Sali ka ba sa Pantawid? Sali ko ba? Tao ko. Tao ka nga, pero hindi ka naman bilang sa Purits of the Poor. Ikaw po'y may trabaho. Ikaw po'y nasa gobyerno. Ikaw po'y hindi mahirap. May refrigerator ka. May 3 motor ka. Yun po yung ibig sabihin na hindi porke tao ay kasali na sa Purits of the Poor. Sa Biblia, pag nakabasa si Fuentes ng rebulto. O yan kaya nga mayroong termino sa simbahang Katolika na binato namin sa inyo, kayo po ay mahilig sa mga isyong rebulto. Ang tawag sa inyo, rebultologist. Di ba? Rebultologist po yung tawag sa inyo. May nag-comment pa nga sa akin dito, natamaan na tayo. Hindi naman tayo natamaan. Dahil unang-una, official teaching po ng simbahan, hindi natin sinasamba ang mga imahe.
Kayo lang yung gumagawa ng sinasambay. So, uulitin ko ha, walang nabanggit sa Biblia kahit larawan ni Kristo, larawan ni Santa Maria, kahit statement po na ito po'y kasali ang mga banal natin na sabihin na lang natin, ito si San Lorenzo Ruiz sa pagkikilala ng mga Baptist believer. Yan, yung rebulto ni San Lorenzo Ruiz, Diyos-Diyosan yun. O sino nagsabi? O hahanapan ka ng sita sa Biblia. O yun o, bawal gumawa ng mga rebulto. Kayo, gumagawa kayo. Yan ang problema. Yung tansong ahas, pwede naman mukha niya iukit doon. Ba't tansong ahas pa? Simbolismo pa ng demonyo. So hindi pinagbabawal yun. Ang pinagbabawal kung kikilalanin mong mga Diyos ang mga yun. At hindi naman iso dito. Time na bro. Maraming salamat at God bless po sa inyo lahat. Okay, dako tayo sa unang pagtatanong ng ating negative Pastor Ray. 7 minutes ito. Your time starts now, Pastor. Okay, una kong katanungan, Eugene, meron bang mga passages in the Bible about graven images na it is generally spoken? Meron o wala? Wala bro. Sige, next question. Okay, sabi mo wala. Nabanggit mo yung awit 106 na meron pong pinangalanan na sabi mo parang yata Baal yata if I'm not mistaken. So, pero doon po sa awit 115 na tumutukoy din po sa isang idol, may pangalan ba yun? Wala. Walang pangalan pero yun po yung mga katangian ng mga Diyos-Diyos. Kasi po pag kinukumpleto mo yung yung statement doon, pag iatras mo yung basa, naghanap yung mga tao, sana ba yung Diyos? Ay, yung Diyos namin O kaya nga sinabi do, may mata pero hindi sila nakakakita, may mga ilong pero hindi sila nakakarinig. Yun po yung mga Diyos-Diyosan. Nila hindi naman pinangalanan bagkos nilarawan kung ano yung mga Diyos-Diyosan. Sige bro, next question. Okay, sabi mo hindi pinangalanan at yun po ay mga katangian, sabi mo doon sa sagot mo. So basically, pag hindi po pinangalanan, ito ba ay magiging Diyos-Diyosan pa rin o hindi para sa'yo? Depende yan bro. Depende kasi kapag hindi pinangalanan at hindi naman tinutukoy sa mismong Diyos-Diyosan, wala tayong problema nun. Pero pagka tinutukoy sa mga Diyos-Diyosan, dyan tayo. Sige bro, next question. Okay. So dito po sa ginamit mong Exodo 23 hanggang 5, ano po ang ibig sabihin ng anumang wangis, yung word na anumang? Anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun bro, na anumang wangis, kahit tao, hindi ka pwedeng gumawa. Kahit mga hayop, hindi po pwede yun. Pero ang binanggit, wangis po sa mga Diyos-Diyos. Klarong-klaro. Sa Biblia, ang salita ng Diyos, pinagbabawal Diyos-Diyosan. Hindi naman yung mga santo. Ayan bro, next question. Okay, tanggap mo ba na itong Douay-Rheims version na salin po ng Katoliko na galing po sa Latin Vulgate, tanggap mo ba ang salin na ito, yes or no? Tanggap ko bro. Sige. Okay. Kasi po sa Douay-Rheims version na mababasa natin, verse number 4, Thou shalt not make to thyself a graven thing, nor the likeness of anything. Ano pa pagkaintindi mo sa likeness of anything? Is it general or specific? Specific po yun bro. Pagka sandali lang bro ha. Load is managed. Alright. Specific po yun bro. Hindi po yun generalized kasi pag generalized po yan, may mga siguro kasali na yung kay Mother Mary lahat ng mga santo namin pero specific po yun. May kwan yun may kaakibat na verses yun na kung saan yun. Next question bro. Kung specific po yung anything, ano po yung general term sa anything kung specific yun para sa'yo? Pag yung general ano ba yun? Yung general term sa anything, pag ibig sabihin, pag may binanggit na lahat po. Pero na tumutukoy po ito sa Diyos-Diyosan sa Deuteronomio 4:19 po, mababasa natin doon na yung kahulugan doon sa yung tinutukoy sa Exodo 20 verse 4 to 5. Sige. Okay.
Again, ano po yung kung ang anything ay specific, ano po ang term o kaya word na adjective na ipalit natin if this is specific, ano po ang word para gawin nating general yung anything? Ang ipalit mo dyan na word, bro, is dapat kailangan lagyan din siya ng pangalan, bro. Yung halimbawa, do not make anything including, yung may mga term including, bro, ilagay mo dun including the saint, including the image of, ayun, yung mga ganun. So siguro masasabi natin na, oy, bawal kasi including di ba? Oh? Pero yung ibig sabihin nito, yun po yung sa Deuteronomy 4:19. Next question. Okay, pag lagyan mo ng pangalan para sa iyo, yun po ay generalization. Depende pa rin. Kasi nga yung sinasabi ko, including, may term na including. Wala naman sinasabing including. Di ba? Sinabi lang, anything. Do not make any graven things or anything. Wala namang karugtong na including. Pag ibig sabihin pag anything, hindi ibig sabihin lahat na yon. Anything specific, naka-refer po yan sa mga Diyos-Diyosan. Hindi po naka-refer sa mga santo. Sunod na tanong, ginamit mo po yung phrase na all idols are images. Naniniwala po ba kayo na all idols are images? Yes po, but may karugtong yun. May karugtong, but not all images are idols. Yan po yung paliwanag ng Harper Bible's Dictionary. All idols are images. Tama naman yun. Kasi yung mga Diyos, may imahe yun. But not all images are idols. Sige. Okay. Alright. Di ba nabanggit mo yung Colossians 3:5 patungkol po sa mga kasalanan na yun po ay idolatry or idols? Yun ba mga kasalanan na yun are images? Yes or no? Hindi naman. Hindi, bro. Pero usually kasi, yung pinakapunto ko dito, yung pinapabot ko sa'yo, yung nasa isip mo. Kayo po nakabasa ng Diyos-Diyosan, sabi, kayo may mga larawan kayo, may mga rebulto kayo, Diyos-Diyosan yun. Di ba? Pero mas okay ang gagamitin mo yan kasi hindi lang pala about sa rebulto o yung mga Diyos-Diyosan, meron din pala yung mga kasalanan. Sige, go. Nabanggit mo po yung ahas na tanso, ito ba ay naging Diyos-Diyosan, yes or no? Hindi naging Diyos-Diyosan yan, bro. Kasi mismo Diyos ang nag-utos. Kasi Diyos yung nag-utos di ba? At mayroon siyang purpose bakit pinagawa ng Diyos kasi lahat ng mga nakagat ng ahas doon ka tumingin sa tansong ahas ay makukure yung sugat mo, mahihil yung sugat mo. Alright, time na, sayang. Okay, so dyan nagtatapos ang unang pagtatanong ng ating negative at dako tayo sa ating negative presentation. Pero bago yan, shoutout muna kay Pastor Joey Aguilos. Congratulations, Pastor Ray. Sabi niya, Arlo Gabutan. Good evening, Pastor Ray. Bro, mag-mute na ako, bro. Yes, bro. Jason Gulong, kung hindi kasali na pa-off yung share screen muna. Ayan, thank you. Shoutout kay Jason Gulong, kung hindi kasi na Diyos-Diyosan yung mga rebulto na iyan, lalabas ay mga Diyos iyan na papatawa ata itong affirmative. Shoutout din kay Harry Corpus, walang takbuhan ka po ha. Shoutout din kay Gok Lorenzo, makapaminaw na sa tag-debate nga murarag trash to kay sa Dota. Shoutout din mga kapatid kay Mateo Matis Matias. Ano daw, basa nagmamarunong sila pero lumilitaw na sila ay mangmang sapagkat pinagpalit nila ang dakila at walang kamatayang Diyos sa mga Diyos-Diyosang ay yung tao na may kamatayan, mga ibon, mga hayop na may apat na paa. Haba yung comment niya. Rhodes Edorio, sabi niya, talo na naman ang Baptist. Congrats bro Eugene. Shoutout din kay Oliver Bastasa. Wala yan si Puentes, para sa kanya lahat ng rebulto Diyos-Diyosan sa kanya. Kaya siya ang may Diyos-Diyosan, hindi tayo. Shoutout din kay Pastor Dino Diaz ng Baptist. Pastor Ray, 10 minutes. Your time starts now. Teka share ko muna yung bro Ras. Share screen ako para may reference tayo sa Biblia. Okay naman siguro, no? Makikita ba yun? Makikita, bro?
Okay, so una sa lahat, okay, sige po. Ta-timer ako muna dito para at least. Okay? Alright, so una sa lahat, yung ang presentation po ng ating kausap, napaka-lame. Hindi po siya matibay na patunay. Kasi po una sa lahat, ang kanya pong sa cross-examination, laban bawi at saka mali-mali pa yung kanyang mga sagot, mga kaibigan. So ang kanyang contention ay hindi raw kasama sa mga Diyos-Diyosan, yung kanilang mga imahe, yung mga ribulto nila. Sa Biblia, ayon sa Biblia at referensya, it is because hindi raw binanggit yung mga pangalan. Samantala, mga kaibigan, mga kapatid, most of their, if not all, is most of their mga Diyos-Diyosan sa ngayon ay hindi po naabutan ng Old Testament. Hindi nga po naabutan sa first century, mga kaibigan, mga kapatid. Kasi po ang ating tinutukoy dito, hindi po si Jesus Christ at mga apostol at saka si Mary, hindi po. Ang ating tinutukoy po dito, yung mga imahe at saka mga ribulto. Kahit anong pangalan po ninyo diyan, pangalanan mo man yan Maria o kaya Kristo, the truth of the matter is hindi po yan, hindi po kayo tiyak kung yun ba talaga ay si Maria o kaya ang Panginoong Hesukristo. So ngayon, sa ating pagtatanong po mga kapatid at mga kaibigan, na sinasabi po niya na yung anything daw ay specific, maling-mali po yun. No? Alam po ng mga nag-aaral. Kaya nga, ito nga pong formal debate, hindi nga po ito para sa lahat. Dapat kahit man lang sa mga vocabulary, adjective, noun, ay alam mo yung mga pinag-uusapan, mga kaibigan. Yung anuman o kaya anything, sabi po niya, yan daw ay specific. Kaya sinabihan natin kung paano po yan gawing general. No, mga kapatid at mga kaibigan, para po sa inyong pagkakaalam o kaalaman, ito pong Exodo 20, 3 hanggang 5, ito na po ay mag-explain sa lahat. Ang sabi po sa 3, Thou shalt not have strange gods before me. Okay, huwag kang magkaroon ng mga Diyos-Diyosan. Ito po yung verse number 3. So sa verse number 4 ay pinaliwanag sa atin, sa mga tao, unang-una sa immediate context ay mga Israelitas, pinaliwanag kung paano magkaroon ng ibang Diyos o kaya mga ibang Diyos sa harapan ng tunay na Diyos. Sa verse number 4, Thou shalt not make to thyself a graven thing. Yan po ay specific, general po yan, wala nga pong pangalan, graven thing. Okay? So kung titignan natin ang kanilang mga ribulto at imahe, marami po dyan graven thing po mga kapatid. Marami po dyan graven thing. Kaya pasok po sila dito sa verse number 4. Okay? Now, marami pong, may mga sinasabi si Eugene doon sa kanina, sa kanyang presentation, na pamamaratang, mga kaibigan. Yung sinasabi niya na all idols are image. Tinanong natin kung image ba yung mga kasalanan na binanggit niya na mga idols na kasama raw, hindi raw. Di ibig sabihin you are self-refuting. For example, itong mga ganito. Yan po ay mga graven. Okay? Graven thing po yan. Yung mga ganyan. No? May images dyan, tapos may iba dyan graven thing. So, ibig sabihin, pasok na pasok kayo dito sa inyong Biblia mismo. Gumagawa kayo ng graven thing, tapos dito sabi, nor the likeness of anything. General po yan, anything That is not specific, Eugene. Kasi nga, tingnan mo, that is in heaven above, on earth beneath. So, that is in general. Ngayon, kayo po ay, dito po sa verse number 3, verse number 4, okay? Sa verse number 4, itong verse number 3 po na strange God, dinideny ninyo ito. Of course, wala namang criminal na aamin, dinideny po nyo yan. Pero sa definition po ng Diyos, sa number 4, guilty po kayo kasi gumagawa kayo ng graven thing. Ngayon, dito naman sa verse number 5, ang sabi, Thou shalt not adore them nor serve them.
O ito, guilty na naman kayo. Okay? Ano po ang ibig sabihin dito? Is this not serving and adoring these things, di ba? Marami pong mga, tingnan natin. Marami pong nag-adore, ayan o. So you are adoring the graven images at makikita po natin na talagang guilty po kayo sa ginamit mong talata. Ay ngayon, sabi ko sa iyo kanina kung meron bang mga passages na generally spoken, sabi mo, wala. Meron mga kaibigan, dito nga po sa Jeremiah chapter 10, ito nga ay walang pangalan dito. So, dinidescribe dito kung paano gumawa yung mga hidden, yung mga walang Diyos, kung paano sila gumawa ng Diyos-Diyosan, di ba? Galing sa kahoy, ginawa sa kamay ng mga tao, gamit po yung palakol, tapos they deck it with silver and gold, they fasten it with nails, with hammers, that it move not, they are upright as palm tree, but speak not. Ito, lahat ng ito ay description po ng inyong mga ribulto. O ngayon, ginamit mo yung awit na naman, awit 106, pero sa 115, tayo po ay nagtanong sa iyo kung ito ba ay general, sabi mo naman, hindi na naman. Ang sabi dito, sabi mo ay katangian. Ang sabi dito, their idols are silver and gold and works with man's hands. They have mouths but they speak not. Lahat ng ito, pasok po ito sa mga ribulto ninyo. Pero ito po ang catch, mga kaibigan. Ang catch po dito, kung kayo man ay gumawa ng ribulto, kasi nga, mga graven images, ang Diyos mismo nagpagawa po. Kaya nga, mali na paratangan ninyo kami na lahat ng mga images ay automatic na Diyos-Diyosan. Hindi po ganon. Bakit mga kaibigan, mga kapatid, meron naman tayong mga imahe sa Facebook, lahat. Hindi po magiging Diyos-Diyosan yun agad per se. Ang Diyos po ay nagpagawa ng mga imahe ng kerubin. Ito ba ay naging Diyos-Diyosan? Hindi po. Pero nung tinanong po natin si Eugene na naging Diyos-Diyosan ba yung ahas na tanso, sabi niya hindi raw. Ewan ko po sa iyo, Eugene, kung ikaw ba talaga nagbabasa ng Biblia, kahit po sinong CFD ang inyong tatanungin, naging Diyos-Diyosan po. Ito pong brazen serpent o tansong ahas. 2 Kings 18:4. He removed the high places and break the images and cut down the groves and break in pieces the brazen serpent. Tingnan natin yung oras, 2 minutes. Okay. Sabi dito, serpent that Moses had made, for unto those days the children of Israel did burn incense to it. Ito nga po ay kasama sa mga images na giniba, sinira po ni King Hezekiah. Dahil ito nga ang mga Israelita, sila po ay nagsisindi, nagsusunog sila ng insenso at pinangalanan pa nila itong nihustan. Ayaw ko kung sinong CFD ang agree dito kay Eugene na hindi raw naging Diyos-Diyosan ang brazen serpent. Noong ito po'y pinagawa ni Moises para titingala yung mga nakagat ng ahas, hindi pa. Pero later on, pagkatapos noon, ito yung ginawa ng mga Israelita. So basically, kahit ang pinagawa ng Diyos kay Moises, magiging Diyos-Diyosan yon. Kasi kung nauunawaan nyo lang yung Exodo 20 na una mong ginamit, malinaw po dito na kung verse number 4 lang, wala, hindi po kasama yung inyong mga images. Ang problema, merong number 5. Ito yung gawa na magiging Diyos-Diyosan ang graven image. Again, uulitin ko, ang paggawa ng graven image per se ay hindi po yan bawal sa Diyos. Kasi po, iisang utos lamang ito. Ang bawal po na pagka ikaw gumawa po ng any graven image, di ba? Sinabi po, any graven image, and then you will bow down and serve them, ayan po ang bawal. Kaya ang tanong, kung inyo ba itong ginagawa? Yes, ginagawa po ninyo. Therefore, yung mga ribulto po ninyo, naging Diyos-Diyosan ninyo. Pero sa amin, ribulto lang yan. Pero dahil inyong ginagawa yan, you bow down to it, you serve it, pambihira, naging Diyos-Diyosan po ang isang imahe at sika ribulto. Kaya kahit anong deny po ninyo, mga kaibigan, mga kababayang Katoliko, you have to repent and believe the gospel. Dahil kahit anong deny po ninyo, guilty po kayo sa utos ng Diyos, which is ginagamit nyo pa ito as 10 commandments.
Nga lang, wala nga po yung ibang mga commandments dito. Pero you have made graven images, you bow down to it, and then you serve it. So, guilty po talaga si Eugene Gapot saka ibang mga Katoliko. At salamat naman dahil hindi na po lahat at iba na po, ang iba ay namulat na po sa pagkakasalang ito. Maraming salamat. I think time na po, Bro Rush. Okay, dako tayo sa first cross ng ating affirmative, Brother Eugene. Your time starts now. Oh, Eugene? Bro, wala kang audio, bro? Sorry, nag-mute ako. Yan. Proceed, bro. Alright. So, sa lahat ng mga nanonood, magandang gabi. Una kong tanong, ano ang Diyos batay sa Biblia? Ano ang Diyos batay sa nakasulat sa Biblia? Marami po. Una, graven images na siyang niyuyukuan at pinagsisilbihan ng tao. Diyos po yun. At yung nabanggit mo na mga kasalanan, Diyos din po yun. Ibig sabihin na ito po ay you bow down and serve, and that is not real God. Kaya Diyos. Next question. Okay. Tungkol dito sa sinasabi ni San Pablo, sa unang Korinto 8:4, sabi niya, kaya nga tungkol sa pagkaing inihandog sa Diyos-Diyosan, alam natin na ang mga Diyos-Diyosan ay larawan ng mga bagay na di totoo. Tama ba itong sinabi ni San Pablo na ang mga Diyos-Diyosan ay larawan ng mga bagay na hindi totoo? Tama ba ito? Mali po yung binasa mo na sinabi ng Apostol Pablo, yung salin mo mali. Kasi po ang tunay na salin dyan, ang Diyos-Diyosan po ay mga bagay na imahe o kaya sabi dito na that is anything na yan po ay walang kabuluhan. Hindi po imahe o representative ng mga bagay na hindi nag-exist. Mali pong salin yon. Kundi ang mga Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan. Yun po yung tamang salin. Next Okay. question. So dito, babasahin ko ito sa sa King James Version. Tungkol sa mga pagkain, tingog. Tungkol sa mga pagkain ng mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan. Nalalaman natin na ang Diyos-Diyosan ay walang kabuluhang sanlibutan at walang Diyos liban sa isa. Tama ba itong sinabi ni San Pablo sa King James Version na ang Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan sa sanlibutan? Yes, tama po yun. Kasi po hindi nga tunay na Diyos, kaya walang kabuluhan yung mga Diyos-Diyosan. At ang sinulatan po dyan yung mga mananampalataya. So therefore, pwede pong kumain ng mga inihain sa Diyos-Diyosan sa panahon ng mga hintil, mananampalataya, dahil we believe na isa lang ang Diyos at walang kabuluhan yung mga Diyos-Diyosan. Next question. Si San Pablo sa Magandang Balita Biblia sinabi niya na ang Diyos-Diyosan ay mga bagay na walang kwenta, na mga bagay na hindi totoo. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, itong mga imahe sa loob ng simbahang Katolika, dahil sabi mo, mga Diyos-Diyos ito, kasali ito, sa binanggit sa Biblia. Mga bagay ba itong totoo o mga bagay na hindi totoo? 10 seconds po. Alright, 10 seconds daw. Okay, Sabi sige. po natin, mga bagay na walang kabuluhan, ayon po sa binasa mo. Wala kang talagang kabuluhan yan. Kahit nga baha, kayo pa nagliligtas, imbis kayo yung iliniligtas. Kaya walang kabuluhan yan. Okay, next question. Sinabi mo walang kabuluhan. Sinong apostol nangaral ng mga larawan or mga statues or mga icons sa loob ng simbahan ay walang kabuluhan? Sinong nangaral na apostolon? Apostol Pablo, binasa mo nga Diyos-Diyosan. Bakit naging Diyos-Diyosan? Kayo po ay yumuyuko at pinaglilingkuran ninyo, naging Diyos-Diyosan. So ang mga Diyos-Diyosan, walang kabuluhan. Kaya nga kayo yung nagliligtas, imbis kayo yung nililigtas ng mga Diyos-Diyosan ninyo. Kaya walang kabuluhan yan. Next question. Okay. Next question. Dito sa The Living Bible Paraphrase sa Protestante po, sabi dito sa Galatians chapter 3 verse 1 na si San Pablo, mayroon siyang hawak a picture of Jesus Christ dying on the cross. Ang tanong, yung bang picture na hinahawakan ni San Pablo, walang kabuluhan ba yun? Yes or no? 10 seconds po. Well, hindi po picture na literal po yan. Ang ibig po niyang sabihin na nakapako po mismo sa kanilang mga mata. Wala pong sinabi dyan na may hawak-hawak siyang picture. Wala ho. Next question. Sa Hebrew chapter 13, verse
open. Sinabi doon, we have an altar. Sa The Living Bible pa rin na, we have an altar, the cross where Christ was crucified. So may crucifix. Ang tanong, walang kabuluhan ba yun o may kabuluhan? Kung crucifix, walang kabuluhan yon. Pero sa Biblia, hindi po crucifix ang cross of Christ. Tumutukoy po yan sa suffering of Christ or death of Christ. That is figurative, that is not literal cross. Kasi yung literal cross, imbento yun ng mga Romano, hindi yun imbento ni Kristo. Basta literal. Pero yung kamatayan ni Kristo, cross of the Jesus Okay. Christ. Binanggit mo na ang pagka-crucifix, okay yun. Sabi mo nga, pagka-crucifix, okay yun. So tatanggapin mo ba yung sinasabi mo na ang crucifix okay? Hindi po, dahil hindi ko po sinabi yon. Ang sabi ko po, kung crucifix yan, walang kabuluhan. Pero hindi po crucifix ang ibig sabihin ng cross of Christ. That is the suffering of Christ, figurative po yan. Wala kasing cross si Kristo na ginawa. Yung cross ni Kristo na literal, gawa yun ng Romano, mga kalaban niya. Kaya ang cross of Christ, figurative, the death of Christ or the suffering of Christ. Okay. Next question. Meron akong mga sitas na binasa kanina sa Biblia mismo. Ang tanong, sa binasa ko mga sitas sa Biblia, narinig mo ba na may mga pangalan ng mga santong binanggit? Narinig mo? Wala. Wala po, dahil hindi po naabutan ng Old Testament, New Testament yung mga Diyos-Diyosan ninyo, yung mga ribulto, hindi ho. Kaya may mga general na mga passages na yung mga binigay ko, o kaya yung binigay mo na Exodo 20, general yun, anything nga eh. Next question. Next. Moderator, ilang oras na? Last 50 seconds. So, meron pa tayong second question, no? Second round, no? Doon na lang yan sa second round, bro. Kasi 50 seconds na. Sige. Okay, Kaya so nga, salamat na maaga tayo ngayon. Diyan nagtatapos mga kapatid ang first stage ng ating debate. So dako tayo sa rebuttal, pero bago yan, shoutout muna sa ating nasa live. Nandyan si Brother Carl, namuntos pasiga po, baka kun wala nag-ingon si Pastor nga okay ang crucifix. Shoutout din kay Pastor Lloyd ng Reform, magaling talaga si Pastor Ray, sumagot, maaral na lang si Eugene, sana may matutunan siya. Shoutout din kay June de la Cruz at dito din kay Michael Reterena, mali daw ang salin. Shoutout din kay John Michael Samonte, congrats bro Eugene. At nandito din si June de la Cruz Romo, congrats Brother Ray Anfuentes. Shoutout din kay RD Algo, pwede ba makadebate si Eugene? So mga kapatid, tuloy-tuloy tayo dito at dako tayo sa rebuttal. Again, ang topic natin ay patutunayan ng ating affirmative ng rebulto. Mga imahe sa loob ng simbahang katoliko ay hindi kasali sa mga Diyos-Diyosan sa Biblia. Binabanggit sa Biblia. Your time starts now, bro. Ako, bro, no? Sandali lang. Bro, hello, bro. Ako ba yun, bro? Sige. So, maraming salamat, Brother Rasha, at saka sa katunggal natin sa Pintes. Tignan, wini-wave ko na muna kasi may pangalawang tayo, may pangalawang round tayo. Unlike dun sa dati, isa lang. So, ngayon, nakikita nyo ba? Kaya pala, no? Sariling interpretation lang pala nitong si Puentes. Sabi niya, bro, tansong ahas, Diyos yun. Pag sinabi mong Diyos yung tansong ahas na pinagawa ng Diyos kay Moses, ibig sabihin, ang Diyos mismo lumabag sa kanyang utos. At nagkaroon mismo ang Diyos ng Diyos-Diyosan kasi siya yung nagpapagawa kay Moses eh. Inutosan niya si Moses na gumawa ka ng tansong ahas kasi yung mga tao, doon sa deserto, lagi silang nagrereklamo. Dinala mo kami rito sa papatayin mo ba kami? So, ang nangyari, tumuklaw sila ng mga ahas, yung mga makakamundag na ahas. So, ang ginawa, nagpapagawa ang Diyos ng tansong ahas kay Moses. Ngayon, ang tanong, may utos ang Diyos na bawal eh. Bakit nagpapagawa siya? Ibig sabihin, Diyos-Diyosan. Of course, naging Diyos-Diyosan yung tansong ahas. Yung binasa mo sa huli na yun, dahil po, inaalayan na po nila ng insinso. Sinamba na po nila, ibang usapan na yun. Diba? Kaya nga binasa mo, nag-alaw sila ng insinso at pinangalanan pa nila. Bawal na po yun. Hindi na po kasama at hindi na po kasali sa usapan sa Panginoon yun. Diba? Dapat alam mo. So, dito focus tayo. May nabasa ba siya? Wala.
Self-interpretation, pagka ginamit ka Biblia, hindi ko lang natanong sa kanya, mayroon ba siyang Bible scholar? Wala rin. So yung kanyang paliliwanag, not scholastic. Ibig sabihin, self-interpretation. Kaya siguro maraming mga Baptist na nagsidatingan, may Bible Baptist, may mga Independent Baptist Church. Iba-iba yung mga pangalan ng mga Baptist kasi iba-iba yung interpretation niya sa Biblia eh. Hindi isa, hindi marami. Ang palusot ninyo ay hindi tatanggapin ng Security Exchange Commission. No! Kaya nga, yung basa mo sa Biblia, walang Bible scholar, not scholastic yun. Pag not scholastic, wala yun, walang kwenta yun. Ngayon, sabi niya, maling salin daw itong Good News Bible. So ngayon, tanong ko sa kanya, mayroon ba siyang, mayroon ba siyang, baka na may mag-search siya ngayon, mayroon ba siyang certificate galing po sa Philippine Bible Society na ang kanilang pinoproduce na Good News Bible, magandang balita, maling salin. Kung wala, kanya lang yung binigkas kasi natural, tutol siya. Ibig sabihin, nananatili pa rin tama itong Bibliang binasa natin. Sabi, mali yung basa mo, mali yung translation na yun. Sino nagsabing mali? Ikaw lang. Dahil dun sa pananampalataya, dahil sa pag-uunawa mo, hindi mo tanggap. Ano ba sinabi? Ito po si San Pablo, nagbibigay siyang kahulugan kung ano yung Diyos-Diyosan. Basahin natin to sa 1 Corinthians chapter 8 verse 4. Malinaw itong sinabi ni San Pablo. Yan ito, basahin natin Kaya nga, tungkol sa pagkaing inihandog sa Diyos-Diyosan, may mga pagkaing inihandog sa Diyos-Diyosan, hindi natin kasali doon. Yung mga alay-alay, yun po yung tinatawag na widow worship. Yung mag-ihaw ka ng baboy puti, at saka ialay mo sa balite, tatawagin mo yung mga maligno, mga engkanto, mga duwende, mga yung mga diwata, kung ano pa yun. So yun yung ibig sabihin widow worship, kasama din sa binanggit na Diyos Diyos o yung mga engkantadya. Sabi dito, kaya nga tungkol sa pagkain inihandog sa Diyos Diyosan, alam natin, sabi ni San Pablo, alam nating ang mga Diyos-Diyosan ay larawan ng mga bagay na di totoo. Ano daw? Larawan ng mga bagay na di totoo. Si Santa Maria, totoo ba? Yes! Kaya nga siya may larawan dahil totoo siya. Pag di siya totoo, bakit siya gumawa ng larawan? Haler. Ano yan? Abstract? Ano yan? Yung pagka sinabi nating Mother Mary, ano yan? Fiction stories lang yon. Yung halimbawa, bigyan ko kayo ng sample na hindi naman totoo. Superman, may Superman ba? Nag-exist yan? Wala. Katangisip lang yan sa mata, ginawang movie. Kung mayroon man, di sana pinadala natin sa Spratly Island yun. Yung sa Girang Marawi, kasagsagan, pinadala na natin sa si Superman, si Batman, si Spider-Man, yung mga Power Rangers, di ba? Walang ganun. Yung mga zombie, fiction stories din yun. Kagaya din yan sa pag-iisip ni Pastor na yung kanyang mga salita, puro fiction stories po. So paano naging fiction itong mga larawan sa loob ng simbahang Katolik? Nag-exist po si Father Pio. May Father Pio naman talaga. May Saint Vincent Ferrer, may Santa Maria, may Jesucristo. At hindi naman siguro masama na magkakaroon tayo ng larawan ni Jesucristo Rebulto. I don't know kung kasamahan mo ba yung nagpaparada ng malaking corona na may nakalagay na Jesus reigns. Pinaparada pa. I don't know kung kasamahan mo ba yun. Diba? Tuwing mag-anniversary ba yun sila na nakaparada, kalaki ng corona na may Jesus reigns. Saan kaya mabasa sa Biblia yun? Diba? So, ulitin natin na nilinaw po ni San Pablo na ang mga Diyos-Diyosan ay mga bagay na hindi totoo. Mga bagay na walang kabuluhan. Sinang-ayonan niya ang statement ng King James Version dahil pumapabor sa kanyang isip. Kasi yung isip niya, sabi niya, walang kabuluhan yung mga rebulto ninyo. Ay, binasahan ko sinabi dito sa King James, walang kabuluhan. Ay, sangayon ako dyan. Dito naman sa magandang balita, mas lalong nilinaw ni San Pablo na yung mga Diyos-Diyosan, na yung mga bagay na hindi totoo. Paano naging Diyos-Diyosan itong larawan ni Jesucristo? Explain mo nga.
Hindi ba totoong may Jesucristo? Hindi ba totoong may Santa Maria? Diba? Totoo naman na may Jesucristo, totoo naman na may Santa Maria, totoo naman na may San Jose, totoo naman na may Saint Vincent Ferrer, totoo naman na may Saint Augustine, totoo naman na may si Saint Thomas. Lahat ng mga santong Katoliko, nag-exist po sila dati yung before sila namamatay. Si Saint Francis of Assisi. At may mga bagong santo na rin tayo na natanghal. Halimbawa lang yung the first millennial saint, si Saint Carlo Acutis, di ba? Huwag sabihin, Diyos-Diyosan din yun. Nag-i-exist yun. May video pa nga eh. Di ba? Nung buhay pa siya, mayroon pa nga siyang video. So hindi po kasali. One word is enough for a wise man tayo. Sabi na nga ni San Pablo, mga bagay na walang kabuluhan. Sana naman pastor, kung pastor ka ng baptismo, isipin mo kung ano yung mga bagay na walang kabuluhan. Atake kayo ng Katoliko, yung mga ano nyo, walang kabuluhan. Hindi ko narinig sa yung live. I don't know kung mayroon ka bang episode, kung may episode ba o saan. Hindi ko naririnig sa live mo, inatake mo yung mga Indian God, yung mga yung may tatlong mata, may mga 6 na kamay, nakahawak pa ng pako yung isa. Bakit hindi mo inatake yung mga Buddhism, yung mga lumuluhod sa Buddha? Di ba? Bakit hindi mo inatake yung pinaparadang may mga costume, may mga revoltong malaki yung sa demonyo sa Brazil? Mga satanic festival, bakit hindi mo inatake? Bakit inatake mo si Santa Maria? Diyos-Diyosan, bakit binintang mo yan sa Katoliko? Wala. Alright, so bro, anong oras na bro? Ala. Bro. Alright, so last 1 minute. So kaya nga, wag mong ibintang sa simbahang Katoliko yan. Ibang usapan yung sinamba ninyo. Kaya nga meron tayong larawan na inukit dahil mismong si San Pablo, meron nun. Si Kristo nagpinta din. Sabi niya, hindi naman maling salin naman yung magandang balita. Sino bang nagsabi sa maling salin? Ikaw lang naman nagsabing maling salin. Walang, yung mga pahayag dapat sana, yung pahayag mo Puentes, sasabayan mo ng mga Bible scholar na pahayag. Yung bang mga footnote may nababasa ka bang footnote? Wala naman. Mayroon ako. Doon sa Exodo 20, may footnote dito sa Biblia, hindi kasali yung mga santo. Ay tama naman yun. Specific doon sa mga Diyos-Diyosan, hindi yung sa mga banal. Dahil unang-una, hindi po Diyos-Diyosan yung mga banal nga, Diyos-Diyosan pa. Ano ka ba naman? Wait ko na itong oras, Mr. Moderator. Hello bro. Yes bro. Wait ko na lang itong oras. Okay, time na din. So dako tayo mga kapatid sa ating second cross. Pastor Ray, your time starts now. Okay, sinabi mo na of course naging Diyos-Diyosan yung ahas na tanso nung ito po ay inalayan nila ng insenso. So inaamin mo ngayon na later on itong pinagawa kay Moises, pinagawa ng Diyos na imahe, tribulto ng ahas na tanso, pwede palang maging Diyos-Diyosan. Tama, mali? Yes bro, sa huli bro, kasi inalayan na nila at binigyang pangalan. Pero nung inutos ni Moises yon, inutos ng Diyos kay Moises, hindi pa Diyos-Diyos yun. Dahil kapag sinabi nating Diyos-Diyos na yun, yung mismong Diyos lumabag sa kanyang, kaya nga pinagiba dahil una, nakapokus na yung mga tao dun sa tansong ahas, inalayan na nila ng insenso at binigyan pa nilang pangalan. So hindi na yan issue bro. Okay, pa-screen ko muna. Share screen. Okay, so dahil ang sabi mo pa ay nag-alay ng insenso, bawal na yun, sabi mo. Ngayon, tanong ko sa iyo, eto ba nakikita mo sa screen si Pope Francis nag-alay ng insenso dito sa ribulto ng tinatawag ninyong Maria at Santo Niño? Nag-alay o hindi? Hindi nag-alay sa mismo. Sandali lang. Pa-off ng share screen. Alright bro, sorry. Napindot ko kasi. Tiningnan ko yung niya, yung screen niya kasi dito hindi ko makita. Hindi po mismo bro. Yung pag-uunawa mo dyan mali.
Hindi mismo ang rebultong inalayan ng insinso, kundi yung mismong si Santa Maria. Kasi ang purpose po ng insinso ay mga prayers po yan na dinala ng Santo Papa patungong langit. So, naka-point tayo sa kanyang imahe, lang naman sa dingding, ano? Sige. Hindi, yung sinabi dito, amin nakita natin, yung may usok dito, insenso ito o hindi? Insinso yan, bro, pero hindi yan nakatuon doon sa mismong rebulto. 'Di ba? Ang meaning po kasi ng insinso, diyan po yung mga dasal na mga tao. So nakatuon po yan mismo sa rebulto ni Santa Maria, but ang point diyan hindi mismong sa rebulto kundi kay mismong Mother Mary na sa langit na. Next question. Okay. Next question, yung mga rebulto ba ninyo, graven images, meron ba kayong graven images na mga rebulto, yes or no? Mayroon, marami. Pero hindi mga Diyos-Diyosan yun. Yung nga yung pinatunayan ko. Sila po yung mga banal. Kasi, siyempre naman, alangan naman kasi turing mong demonyo si Santa Maria, yung kanyang imahe. Ikaw naman, pag ikaw si Jesucristo, ituring ko yung ina mo na Diyos-Diyosan yung kanyang imahe. Magagalit ka, siyempre. Oh, next. Okay, next question po, pinagsisilbihan nyo ba ito, yinuyukuran, itong mga rebulto, ito, yes or no? Nope. Hindi naman. Niyumuyukod kami doon sa harap ng rebulto bilang paggalang, not the adoration due to God alone. That is the official teaching of the Catholic Church. Next question. Sabi mo, niyuyukuran mo, paggalang. So, yinuyukuran talaga, pero paggalang po ang inyong pagturing doon. Pero niyuyukuran, tama mali? Tama, pero hindi mismong yung mga rebulto, yun na yun. Halimbawa, hinalikan mo yung picture ng asawa mo. Masama ba yun? Lumuhod ka sa life size na picture ng asawa mo at humahalik ka pa. Mahal, kamusta ka na dyan? Mali ba yun? Hindi po. Hindi ibig sabihin extra asawa mo yun. O, ibang usapan na yun. Sige. Okay. Now, ang tanong ko po sa iyo, Eugene, be honest, yun pong mga mukha po ninyo katulad ng inyong profile na tinawag niyong Maria. Be honest, talagang yun ba ang mukha ni Maria? Yes or no? Kung yes, exactly. Kung yun yung point ng mga artist. Baka sabihin mo, Brad, more than 400 Brad, ng mga imahe ni Mother Mary iba-iba. Saan ang tunay? Sa mindset ng mga artist, pag yan si Santa Maria, yan yun. Halimbawa, ikaw, meron kayong mga 5 magkakapatid, inutusan kayo ng teachers nyo, sige, magkakaroon kayo ng project, i-draw nyo yung mukha ng mga magulang mo, yung parents mo. Hindi naman ka marunong. Next question. Next question po, sabi mo yes, so ibig mong sabihin, yung inyong Maria, marami po ang mukha, tama? Hindi naman, isa lang. Pero nakapoint kasi pag ako, artist ako marunong kong gumuhit pero hindi naman ako expert. Pagka yung intention ko si Mother Mary, kahit ayan nga, yung example ko, 5 kayong magkakapatid, pinaguhit ko yung 5 ninyo, natural, hindi kayo tugma. Pero yung intention ng kapatid mo, mama ko to. Bilog lang yung ulo, may buhok. Saka sabihin mo, mama ko yan. Talagang mama mo yan, kahit pa hindi Xerox yung muka. Pagka sa intention ng artist, pag siya yun. Sige. Okay. Ang Diyos po nag-utos na gumawa ng mga imahit o rebulto ayon sa Old Testament. Meron bang utos ang Diyos na yuyukuan ito, pagsilbihan ito, pag-aalayan ito ng bulaklak? Meron bang ganon? Wala. Pero yung ginagawa sa simbahang Katolika, paggalang na yun. Yung utos ng Diyos na hindi ka mag-alay ng bulaklak, hindi ka yumuyukod, hindi ka lumuluhod sa harap, yun yung mga Diyos-Diyosan. Pero pagka banal, pwede tayo doon. Kasi yung kerubin, di ba? Niluluhuran niya. Nakatira pa nga si Josue sa harap ng sa kerubin, di ba? Nagkakamali ba si Josue? Wala. So hindi po pwede pagka Diyos-Diyosan, pero pag banal, okay yun. Alam mo ba na niyuyukuan ni Josue doon sa kerubin, sa arka ay yung literal presence ng Diyos sa gitna ng kerubim. Alam mo ba yun o hindi mo alam? Alam namin yun, bro. Kaya yan yung ginagawa din namin ng simbahang Katolika. Kaya kami lumuluhod sa harap ng mga imahe ni Kristo dahil nandoon ang presence ni Jesus Christ. Kaya nga ano bang nakikita mo pag ikaw ay nagdasal sa harap ng imahe ni Kristo? Nakikita mo ba yung demonyo? Wala. Nakikita mo yung presence ni Jesus Christ. Kaya na lang yung humaharap ka sa picture ng asawa mo, love. Hindi pa ako makakaway dyan sa Cebu. Nandito pa ako sa Mindanao. Ingat kayo dyan ha. May pahalik-halik ka pa sa picture. Hindi ibig sabihin, extra asawa mo yun.
Next Right. question. Next question, ayon sa iyo, nandoon po yung presensya dun sa rebulto. Now, ngayon ang tanong mo, doon po sa talata sa numero 7:89, yung presensya ng Diyos doon nagsasalita doon po sa gitna ng kerubin. Yun po mga rebulto ninyo, yung presensya ng Diyos doon nagsasalita din po ba o hindi? Hindi bro, kasi ayun yung pag sinabi nating, tama naman yung sinabi sa Biblia na ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat sambahin ninyo siya sa Espiritu. Kaya nga Espiritu yung Diyos eh. Pero gumamit lang kami ng mga imahe bilang representation. Hindi ibig sabihin na nagsasalita yung mga imahe. Kasi kapag nagsasalita yung mga imahe, ibang usapan nun. Sige. Okay, so dako tayo sa rebuttal ng ating negative. Time na, Pastor bro. Ray. Yes, bro. Sayang. Proceed ka sa yung rebuttal, Pastor Ray. Alright, sa rebuttal po natin, Bro Eugene, una sa lahat, hindi po nakalabag ang Diyos. Bro, mag-mute mo na ako bro ha. Para hindi ako Sige marinig lang. dyan bro. Sige po, Sige. sige. Sige po. So, ang Diyos po, Brother Eugene, ay nagpagawa ng imahe, rebulto, pero hindi po siya nakalabag dahil ang utos po niya, hindi po paggawa lang per se. Okay, so hindi po siya nakalabag. Kasi po, wala po kaming sinasabi na bawal po gumawa. Kaya nung mga example mo na hindi extra asawa yung hinahalikan namin na picture, hindi po kasi bawal yung paggawa per se. Pero at least yung asawa namin, picture namin, una sa lahat, tunay na mukha niya yon. Pero bakit mo sinabi, no? I told you, be honest, kung yan ba talaga ang mukha ni Mary? Kasi po, ang dami-dami pong mukha ni Mary kung gano'n. Sabi ko sa iyo, marami bang mukha si Mary? Sabi mo, hindi, isa lang. O kaya nga maraming mukha, it's because, kaya ito gusto kong sabihin sa inyo pwede kaming gumawa ng imahe, tribulto ni Maria at saka ni Jesus Christ kasi nga hindi nga mali yung paggawa per se. Kaya lang hindi kami gumagawa, it's because hindi namin nakita yung mukha ni Mary. Bakit what if kung magawa ko, Bro Eugene, yung mukha ng nanay mo? Sasabihin ko sa iyo, si Mary ito, papayag ka ba? At least yung hinahalikan namin, nilalagay namin sa aming mga wallet, yung mukha ng misis namin, talagang sila yun kasi nakita namin. Hindi po pwede na magiging, for example, yung mama ko, ilalagay mo sa picture ng amin, ang picture ng mama ko, ilalagay mo sa wallet mo, tapos sasabihin mo, nobya mo yan, hindi ka papayag kasi kailangan na talagang mukha niya. Okay, so sana mainawaan mo, ito, mukha ng maraming mukha ng inyong Panginoong Hesukristo. Kasalanan ng artist yun. Bakit sila gumagawa? Hindi nga nila nakita. Kaya nga wag niyong gawin Hindi nga kayo inutusan. Ang inutusan gumawa ng imahe tribulto, si Moises, inutusan siya, meron po yung purpose. Hindi, sabi mo nga, hindi sila inutusan para alayan ng bulaklak, ito po ay sisindihan ng mga insenso, susunugan ng insenso. Di ba? So, ibig sabihin, kayo, gumagawa noon, hindi nga kayo inutusan na sabi ni Saya pa, nagbuot-buot mo ba? Yan ang problema, nagbuot-buot mo. Wala kayong hindi kayo sumusunod sa utos ng Diyos. So ngayon, kaibigan, sabi mo, nag-alay ng insenso, kaya naging Diyos-Diyosan. Exactly. Tapos sabi mo pa sa amin, hindi yon nag-alay ng insenso, pambira. Actually, nag-alay talaga dito. Hindi mo lang nakita ang video Ayan, insenso po yan. Sa rebulto. Kahit sasabihin mo yan, kung hindi sa rebulto, bakit hindi siya sa pader mag-alay? Bakit dyan talaga sa harap? Diba? Tingnan mo, mga insenso yan, Kaya, kaibigang Eugene at lahat naming mga kaibigang Katoliko, napakalaking kasalanan yan according to CCC, yung idolatry. So kung pwede naman kayong manalangin, sumamba na wala pong mga rebulto, bakit na lang, diretso na lang kayo, wag kayong gumawa niyan. Pwede kang gumawa ng mga imahe tribulto na sa gilid, titignan nyo. Pero pag kaluluhuran mo yan, yuyukuan, yun yung sabi ng Biblia na wag mong gawin. For example, ito, sabi, bakit walang kabuluhan? Talagang walang kabuluhan yon, Eugene, Mali talaga yung salin mo, kahit ipilit mo yung salin mo. Kasi yung Duway Rims version mo, talagang, ang sabi po, an idol is nothing
Yan, galing yan sa Latin Vulgate ninyo. Official po yan na Latin Bible eh. The idol is nothing. Ganon din sa aking King James Version. The idol is nothing. Walang kabuluhan. Wala talagang kabuluhan. Dahil dito, tingnan nyo po, anong kabuluhan yan? Sabi ko nga sa inyo, pagka may sakuna, may lindol, may baha, kayo pa nga nagliligtas eh. Kaya walang kabuluhan talaga. Anong kabuluhan yan? Ang sabi nga sa Biblia dito na hindi nga po makakagawa ng mabuti at masama. Okay? So, wala talagang kabuluhan. Kaya tama yung salin na walang kabuluhan. King James Version at saka Douay Rheims. Kahit sa Tagalog, ang babasahin natin sa Tagalog, ganun din eh. Okay? 1 Corinthians 8:6, ang sabi po dito, 8:4, sabi dito, nalalaman natin na ang Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan sa sanglibutan. Wala talagang kabuluhan. It cannot do good and evil sa'yo. Wala. Kaya walang kabuluhan yon. So kung walang kabuluhan yon, pwede ka namang sumamba, manalangin na wala yung mga ribulto na yon. Bakit hindi mo gawin? Kaya ginagawa namin yon kasi ayaw naming ma-fall into idolatry. Now ngayon, ang tanong natin kung ang ribulto ba ninyo graven images? Sabi niya, oo, meron mga graven images. O di ibig sabihin, pasok ka na doon sa Exodo. Kasi sa Exodo, talagang graven images na nakasulat doon. O ngayon, tanong, niyuyukuan mo ba sila? Pinaglingkuran? Sabi niya, nung una, hindi raw. Pero nung sinabi niya, oo, pero pagalang, dapat sagutin mo ng oo. O, diretso mo, sagot, talagang niyuyukuan. Ang dami-daming mga pictures dyan kahit ikaw mismo, alam mo Ayan niyuyukuan yan talaga. Tapos pinagsisilbihan yan. Ayan pinagsisilbihan. Tapos sasabihin mo na hindi. Pero nasa sa inyo kung sasabihin nyo, pagalang yon o ano ang inyong purpose, nasa sa inyo yon. Pero ang sabi po ng Biblia, wag. Di kayo na po bahala na managot sa Diyos. Basta ang sabi niya, wag niyong yuyukuan. Hindi niya sinabi. For example, Eugene, nung si Shadrach, Meshach at Abednego, noon pong sila ay pinayuko, pinasamba doon sa imahe, kung Katoliko yon, sabihin nila na, sige, para hindi tayo pamatay, yuyuko lang tayo, pero sabihin natin sa Diyos, pagalang lang ito, o Diyos, hindi ito pagsamba. Pagalang lang ito. Hindi nila ginawa. Hindi nila ginawa yon dahil alam nila na ang pagyuko sa larawang inanyuan, bawal yon. By the way, hindi po bawal yung pagyuko per se. Lahat ng pagyuko ay pagsamba, hindi po. Pero lahat ng pagyuko sa imahe o rebulto, pagsamba yon. Pagsamba yun. Kaya itong mga ginagawa po nila, talagang pagsamba yan, pambihira. So, ibig sabihin, napatunayan natin mga kaibigan, mga kapatid, na talagang yung kanilang mga imahe tribulto, naging Diyos-Diyosan nila. Bakit po? Kasi nga yung pinagawa ng Diyos kay Moises, hindi, aminado si Eugene na hindi nga yun Diyos-Diyosan. Natural, hindi naman mapagawa ang Diyos ng Diyos-Diyosan So, hindi yun Diyos-Diyosan. Ngunit, noong ito po ay kanilang sinunugan, pinagsindihan nila, pinagsusunugan ng kamangyan o insenso, o kaya kayo nga, nagsusunog kayo ng kandila. Di naging Diyos-Diyosan ito. So basically, lahat ng mga ribulto imahe po ng Romano Katoliko, hindi po Diyos-Diyosan agad. Hindi. Ngunit, dahil po sa inyong ginagawa na paglilingkod at pagyuko, naging Diyos-Diyosan po ninyo yan. Kung nilalagay lang ninyo doon sa may gilid, decoration, wala pong problema doon, hindi kayo nagkakasala. Ang problema, niyuyukuan ninyo, nananalangin pa nga kayo Ayun ang nakabawal sa Diyos. Ang linaw-linaw ng binawal sa Diyos kahit na tignan natin yung Deuteronomy chapter, is that Deuteronomy chapter 6, verse 14? O Deuteronomy chapter 4:16. Okay, Deuteronomy chapter 4 verse 16, baka kayo'y magpakasama at kayo'y gumawa sa inyo ng isang larawang inanyuan na kawangis ng alinmang larawan. Ayan kawangis ng alinmang larawan na kahawig ng lalaki o babae. Tingnan niyo po, 'di ba hindi ba ito kahawig ng lalaki o babae? Ayan kahawig ng lalaki at babae yan. Di guilty po kayo. Kaya nga, huwag niyong yuyukuan at pagsilbihan kasi yun ang sabi ng Biblia. So yung mga idols, it's nothing in the world. Yung Good News Bible na it does not exist, mali. Bakit, Eugene? Kasi yung baka, di ba? Yung ahas na tanso, yung baka, naging Diyos-Diyosan.
Hindi ba nag-i-exist ang baka? Hindi ba nag-i-exist yung ahas? O kaya maling-mali na salin yan. Maghahanap pa ako ng scholar. Hindi na ako maghanap ng scholar. Gagamitin ko na lang yung inyong salin. Pambihira, sasabihin mo, mali itong salin na ito. Walang kabuluhan ang malinaw po na salin dyan. Hindi po yung hindi nag-i-exist. Kasi mali yun. Kasi yung baka at saka ahas nag-i-exist yun. Pero yung kanilang rebulto, pagka yan po yuyukuan, pagsilbihan, magiging Diyos-Diyosan po yan. Kaya guilty po kayo, ha? At sana po ay gawin po ninyo itong rebuke para kayo po'y maituwid. Ang sabi po ng Biblia, if you correct a fool, magagalit. But if you correct a wise man, magiging wise pa siya. Kaya Bro Eugene, mahal namin kayo. Kaya binigyan kita ng pagkakataon at oras para makausap ngayong gabi para maituwid ka dahil mahal namin kayo. Ayaw namin mapunta kayo sa impyerno. Ayaw namin, di namin gusto na kayo po ay danihon o kaya maging membro namin. Namin po ay magkita-kita tayo sa langit at hindi po kayo mapuntang impyerno kasi ayon po sa inyong CCC kahit... Sige po, salamat. Okay, so dako tayo sa second cross ng ating affirmative. Brother Eugene, your time starts now. Ayan bro. Sige. So, unang tanong, Mr. Punto, sinabi mo na hindi bawal ang paggawa ng mga graven images. Tama ba ito? Yes, tama po. Dahil nga ang Diyos mismo nagpagawa kasi nga ang utos hindi po huminto sa verse number 4. Meron pong verse number 5. Kaya hindi po bawal ang paggawa per se, kundi paggawa, pagluhod at pagsilbi sa mga ginawa mong rebulto. Next question. Alright, so yung sinasabing kerubin, bakit inutos ng Diyos? Aminin mo ba na yung kerubin na pinagawa ng Diyos ay banal yun? Yes na naging banal kasi po may banal na larawan, larawan, but may banal na presensya ng Diyos. Naging banal yon yung buong arka, hindi lamang yung kerubin, kasama yung arka. Naging banal yon kaya nga hinahawakan ni Usa, patay siya agad. It is because of the literal presence of God. Nagsasalita pa yan, numero 7:89. Nawala po sa inyong mga imahe tribulto, walang ganun. Okay, next question. Kasi sinabi mo na yung cherubim is banal, utos ng Diyos. So, ibig bang sabihin yung inyong sinasabi ditong hindi bawal ang paggawa, yun yung mga bagay na banal? Hindi po. Yun po yung mga bawal na, yun po yung mga bagay na pinagawa ng Diyos. Okay? So, nagiging banal lamang po yan. It's because of the presence of God. Nung wala ng presence of God, hindi na yan banal. Kaya yung presence of God, yun yung nakapagbanal doon sa lugar o kaya doon sa bagay kung diyan po naninirahan ang presensya ng Diyos. Next question. Sinong apostol nagturo sa inyo ng Ebanghelyo na itong mga larawan ng mga santo ni Mother Mary, ni Jesucristo ay walang kabuluhan po ito? Sino nagturo sa inyong apostol yun? Si Apostol Pablo unang-una dahil siya po ang nagsasabi doon na yung mga Diyos-Diyosan po ay walang kabuluhan. Kaya nga yung mga rebulto, hindi si Maria per se, si Cristo per se, hindi. Yung rebulto na ginawa ninyo kasi I'm sure hindi po yan si Maria dahil ang iba-iba nga yung mukha Ikaw mismo hindi mo nakita si Maria. Paano mo masabi si Maria yan, si Cristo yan? Hindi mo nga nakita mukha nila. Next question. Okay, next question. Sinabi mo si Apostol San Pablo. Ngayon, may binanggit ba si Apostol San Pablo na bawal yung mga larawan ni Jesucristo? Ni Mother Mary o sa mga santo? May binanggit ba? Paki-rephrase paki-ulit nga yun. Sabi ko, meron bang apostol? Sabi niya meron. Si San Pablo, I think, narinig ko si San Pablo, sabi niya. May binanggit ba si San Pablo na pinagbabawal talaga yung mga larawan ni Mother Mary, rebulto ni Mother Mary, larawan ni Cristo o larawan, rebulto ni Cristo? Meron ba? Wala po sa gusto nyong unequivocal. Pero meron sa general. Roma 1, sabi diyan, you change the truth of God into a lie and worship the Creator more than the Creator.
So, yung mga larawan na sinabi mo ginagawa ng kamay ng tao kahit sa Acts chapter 17 verse 28-29, gawa ng tao yun. Kaya hindi po equivocal kundi sa concept or sense po. Wala pala. So, ngayon, ang tanong ko sa'yo, para maging scholastic itong payag mo, mayroon ka bang Bible scholar na ituro sa amin na yung mga nasa loob ng simbahang Katolika ay bawal po yun, kasali po yan sa Diyos-Diyosan, mayroon o wala? Marami po, pero hindi ko po maibigay lahat sa iyo. Kahit mga scholar namin, ganun din kasi parehas naman kami ng interpretation. Hindi naman mahirap intindihin yung Exodus 20, yung Deuteronomy chapter 4, hindi yun mahirap intindihin. Kahit elementary student, maintindihan niya yun. Sige. Next question. Sabi ni San Pablo sa unang Korinto 8:4, ang Diyos-Diyosan ay mga bagay na walang kabuluhan. Ngayon, yung imahe ni Kristo, imaya, yung picture ni Kristo, at tanong, walang kabuluhan ba yon? Ay, walang kabuluhan yon. Unang-una, kasi po, paano may kabuluhan yon? Kayo nga nagsasabi, yung inyong sinasamba, hindi yung imahe, kundi si Kristo mismo na nasa langit. Walang kabuluhan yon. Anong kabuluhan yon? Hindi yun magkapagliligtas sa'yo. Hindi yun magsasalita. Hindi naman, wala nga kabuluhan gumagastos pa nga kayo, so mapabigat pa yun. Saan talata mo nabasa na yung imahe ni Jesucristo ay walang kabuluhan? Ayun nga sa 8:6 ng Korinto, kasi po naging Diyos-Diyosan po yung larawan ninyo na sinatawag ninyong Kristo, pero hindi po yan totoong Kristo o mukha ni Kristo, I believe. Kasi iba't ibang Kaya gusto kong sabihin mo, marami akong picture dito, ituro mo kung sino po, alin dito yung Kristong totoo. Okay. Bro, next question bro. Sabi mo yung tansong ahas ay Diyos-Diyosan. Gumamit ka pa ng verse sa Biblia. Ang tanong ko, nung pinagawa ito ni Moises, nung pinagawa ito ng Diyos kay Moises, naging Diyos-Diyosan ba itong ang Diyos Ama? Lumabag ba siya sa kanyang utos na hindi pwedeng gagawa ng kung ano mga bagay, wangis? Lumabag ba siya o hindi? Hindi nga, kasi hindi nga po mali yung pagpagawa. Pero noong ito po ay sinamba, sinindihan, pinangalanan nila ng insenso, sinindihan nila, naging Diyos-Diyosan, which is yun ang ginagawa ninyo. Umaamin ka, insenso yung hawak ni ni Pope Francis. Nagsisindi kayo ng kandila sa mga ribulto, maging Diyos-Diyosan nyo po yun. Okay, So, next question. Next question bro, inaamin mo na ngayon bro na sa buong Biblia, kahit anong version, wala kang nabasa na ang larawan ni Mother Mary, larawan ni Kristo sa mga santong Katoliko ay kasali sa Diyos-Diyosang binanggit sa Biblia. Aminin niyo ba ito? Hindi, kasi meron akong nabasa. Yung Exodo 20, yung awit 115, kasi kahit yung Jeremiah 10, that is in general. Hindi kasi naabutan yung ribulto ninyo. Kasi pag naabutan yon ni Jeremiah, ni Moses, yung ribulto ninyo, kasali sana yon. Pero general kasi anything Kung naintindihan mo yung anything, any likeness, hindi mo na itatanong yan. Next Okay bro, sa binanggit mo mga sitas bro, sabi mo yung nabasa. May nabasa ba dito sa Salmo 115, Jeremiah 10, Exodo 20? May nabanggit ba na larawan mismo ni Santa Maria o ni Cristo? Kahit anong mga santo sa Katoliko, may binanggit ba ito? Wala. Wala nga, verbatim. Kasi po general. Pagka sinabi mong general, kasama na yung larawan ni Buddha, ng ibang mga larawan, general Pero yung katangian nandoon Hindi nakapagsasalita, hindi nakalakad, kailangan buhatin. Lahat ng mga description na yun yung parehas sa inyo. Kaya kuridas yun, sa Bisaya, kuridas na yun. Okay, so dako tayo sa final conclusion at mauna dito si Pastor Ray ng Baptist. 5 minutes bro. Okay, so ito po yung conclusion. Unang-una, hindi po mali yung paggawa per se, period. Hindi yun, walang problema. Kahit tayo nga gumagawa tayo ng imahe, may mga ribulto, mga figurine, hindi nga yun mali. Ngunit kung ito po ay inyong yuyukuan at pagsilbihan, sisilbihan ninyo ito po ipoposisyon ninyo, yung pagsisilbi, magiging Diyos-Diyosan. Kagaya po ng tansong ahas. Kaya nga, wag nyong gawin yun. Kung nagpagawa man ang Diyos, di gumawa kayo kahit pero ang pinagawa naman si Moises, pero pagpalagay natin, sasali kayo. Pero wala namang apostol na inutusan gumawa Ngunit kung gagawa naman kayo, wala pong utos ang Diyos na yuyukuhan nyo yan, pagsilbihan nyo, walang ganon.
Kasi noon pong ito ay pinagsilbihan ng mga Israelitas, mismo pinagawa ng Diyos, naging Diyos-Diyosan, sa inyo pa kaya? Okay? Kaya mga kaibigan, mga kapatid, kahit anong pong depensa pong gawin ninyo, maling-mali po yon. Kagaya po ng mga Hebrew children na sila po ay pinayuko, pinagsamba doon sa imahe ni Nebuchadnezzar, hindi nila ginawa dahil mali po yung pagyuko sa rebulto. Uulitin ko, hindi lahat ng pagyuko pagsamba, pero lahat ng pagyuko sa imahe o rebulto pagsamba yun. Kaya hindi ginawa nila. Okay? So kung meron mang utos ang Diyos na gumawa ng imahe at rebulto, walang utos na yuyukuan nila at pagsilbihan nila. Kung ipapalusot po ninyo yung kerubin, naging banal yun, it's because of the literal presence of God na nandun sa gitna, pero wala na po yun. In fact, wala yun sa inyong rebulto. Huwag nyong i-claim yun. Kasi po, ang patunay na may literal presence of God, yung kerubin, yung arka, nahawakan ni Osa, patay siya agad-agad. Pero ngayon, kahit hawakan natin yung ano ninyo, kahit nga binibiyak pa nga ng iba wala namang mangyayari sa kanila. Kasi nga, walang kabuluhan ko yun. Kaya we love you guys and gusto naming ipaabot sa inyo itong katotohanan na impyerno po kayo pag kayo po'y makakumit ng idolatry. Revelation chapter 21 verse 8. Kaya ngayon, napatunayan natin, kahit wala yung pangalan po ninyo na rebulto ni Maria, ni Cristo Santo Niño, Black Nazarene, hindi na po kailangan kasi po general ang sinasabi ng Bible, anything. Aywan ko, hindi nyo maintindihan graven thing o graven. Tinanong natin, graven ba yon? Graven, yes. O di pasok. Diba? So, yun, sinabi pa na likeness of anything, kawangis ng babae at lalaki, pasok na pasok yung ginagawa ninyong rebulto. So, hindi na kailangan pangalanan yon ng Old Testament, kahit ng New, kasi hindi po naabutan. Wala kasing rebulto si Jesus Christ at mga apostol, ang mga apostol, kahit si Maria, wala po, hindi sila gumagawa. Nung ginagamit po ninyong Galatia, that is figurative po, idiomatic expression na nasa ano nila, sa harap mismo nila. Kasi po, malinaw na si Kristo po ay ipinako. Hindi po nagdadala ng imahe si Apostol Pablo. Kahit nagdadala man, pero again, hindi po nila niyuyukuan at pinagsisilbihan yun. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, mahal namin kayo. Ayaw po namin hindi namin intensyon na saktan po ang inyong damdamin, pero ang katotohanan minsan nakakasakit. Pero pag ito yung tatanggapin, nakakagamot po ito. So you have to repent and believe the gospel para ikaw po ay maligtas. Aminin mo na ikay makasalanan, nagkasala ka sa sin of idolatry, lalapit ka sa Panginoong Jesus, didinggin ang iyong panalangin kahit walang rebulto o imahe. Manalangin ka sa Diyos at tatanggapin mo siya ng buong puso na siya lamang ang Diyos at tagapagligtas. Kasi po, wala pong kabuluhan yung mga Diyos-Diyosan na yan. Kahit anong depensa po ninyo, hindi po kayo makakapuntos dahil maling-mali po ang inyong aral at doktrina. Hindi po si Maria per se, si Cristo per se, hindi po, kundi yung rebulto na tinatawag ninyong Maria, na iba't ibang picture, iba't ibang mukha, yung rebulto na tinatawag ninyong Kristo, mayroon pang Santo Niño, may Black Nazarene pa, ang dami-dami mga kaibigan, mga kapatid. Uulitin ko, pwede kayong gumawa, pero wag nyong yuyukuan at pagsilbihan dahil letra por letra po yung nakasulat sa Biblia na binawal ng Diyos. Wag nyong yuyukuan at pagsilbihan ito. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, repent and believe the gospel. Yun po ang masasabi ko po sa inyo. Meron pa, Bro Ras? Pira? 30 seconds. Alright? So again, wag po kayong magagalit sa amin. We are preaching the truth to you. Doon nakakasakit po ito. Pero mga kaibigan, mga kapatid, makikita nyo po na ito po'y katotohanan. Makikita niyo sa cross-examination. Sinong nakapunto, sinong napuntusan, sinong naipit, sino yung pabago-bago yung sagot. Dahil po katotohanan po yung dala natin. Kaya to God be the glory. Greatings He has done. Salamat sa Banal na Espiritu na nagbigay po sa atin ng unawa sa kanyang mga salita na napakalinaw. Kahit elementary student maiintindihan po kung open ang inyong mind and heart sa salita ng Diyos. Maraming salamat po. Okay, so dako din tayo sa final conclusion ng ating affirmative. Brother Eugene, your time starts now. Okay, so once again, magandang gabi. So ito, ang final conclusion natin dito, talagang pag sa korte po, kaya itong debate pag sa korte, para tayo nagkakaso di ba? Pag sa korte, ngayon ka ng ebidensya, wala kang mabasa, ibig sabihin, dismiss po yung kaso. Walang ebidensya, dismiss yun. Kaya maraming kasong nadidismiss dahil
kakulangan sa ebidensya. Ang gusto ng korte, kailangan may statement po na nakalagay. Kapag walang statement, wag tatanggapin. Kaya nga maraming kasong nababasura lamang. Dito sa issue natin, dito Brother Puentes, patutunayan ko na hindi kasama. Yung tinanong kita, meron ba? Sabi mo, wala. Wala. Tama nga naman, negatibo ka, walang-wala ka. O pagka wala kang maibigay, so ibig sabihin, tapos ang debate. Dismiss ang kaso. Dahil wala kang maibigay. Bagko sinabi mo ba, hindi bawal ang paggawa. Sabi mo, paggawa ng graven image, hindi po bawal sa Diyos. Pero bakit kayo namumroblema sa simbahang Katolikang may graven image kami? Hindi naman pala bawal. Nakakatawa itong si Puentes. Pagka sinabi mong wala, and then case closed. Bakit mo pa tinitindigan yun? Wala ka namang dalang ebidensya. Nag-aaksaya ka lang ng oras. Ha? Ako kasi affirmatibo. So pinoprove ko. Na-prove ko ba? Yes. Bakit ka ako? Nagbanggit ako ng mga sita sa Biblia. Pinangalanan yung mga Diyos-Diyos. Meron bang sinabing Santa Maria? Wala. Ngayon, sa yung panahon niya, gigibain niya, dapat may ebidensya ka. Uy, hindi yun. Meron ako ebidensya. Napunta siya doon sa insinso. Hindi naman usapan namin yun. Na kung inaano ba yung larawan, ininsinsuhan ba yun, niyoyokuran ba yun, ibang usapan na po yun. Ang pinaka-main point lang po natin dito, ipinagbabawal at ano yung pinagbabawal? Kung kasali ba sa mga Diyos-Diyosan itong mga ito? Sabi mo, wala akong mababasa. Hindi, tapos ang laban. Oh, ano pang pag-uusapan natin dito? Nag-aaksaya lang ng panahon. Kumbaga sa abogado, mag-question ka ng abogado mo, mag-question ka sa attorney. Meron ka bang ebidensya? Pag sinabi mo, wala attorney. Oh, ano sasabihin mo sa korte? Wala kang ebidensya. O yung, halimbawa, nag-file ka ng kaso. Pagkadaan sa piskal, titignan sa piskal kung may ebidensya ba yung kaso mo o pasado ba itong kaso mo. Pag wala, sa piskal pa lang basura na. Di ba? So, dito pa lang, sa debate natin, basura na yung mga argumento mo. Kathang isip without any Bible scholar. Sabi niya, mayroon daw, marami. Hindi naman siya nakapagbigay kit isa. Sino sa Bible scholar? Sabi nang niya, ay amin, Bible scholar namin. Sinong Bible scholar ng Baptist? Kung meron kayo. At yung Bible scholar naman ng Baptist, tumutugma ba yan sa ibang scholar? Baka sa kanya lang yan. Diba? Hindi naman tayo bias na, of course, sabi ng Bible scholar mo na Diyos-Diyosan yun. Dahil una, Baptist siya, kasama mo. Diba? Kakampi mo, Baptist siya. Pero how about sa mga ibang Bible scholar na hindi kakampi mo? Yan ba yung mga paliwanag nila? O, pag may isa na nagpapaliwanag na wala naman yan sa binanggit, di wow. O ikaw, yung nasa isip mo lang kuro-kuro, sinali mo, wala naman, hindi naman kasali, ibang usapan na yun. Yun nga yung pinaka dahilan, yung pinaka analohiya kong binigay, bakit ka sumasali sa indigenous people na hindi ka naman kasali sa indigenous people? Sabi mo, people ako, tao ka nga. Pwede ka naman kasali sa indigenous na binanggit na bibigyang tulong. Halimbawa, lindol. Bago lang, no? Nung nakalang June 8 ba yun? Nakarang June 8, naglindol. Yung Davao tsaka yung Cotabato. Brad, tao ko, nangangailangan ako ng tulong. Tao ka nga, pero hindi ka naman kasali sa biktimang lindol. Paano ka nakasali? Nasa Cebu ka, wala namang lindol sa Cebu. Dati pa yun, last year, doon sa Bugo. Oh, so yun nga, hindi ibig sabihin, rebulto, yun na yun. Disyusan na yun. Ibang usapan yun. Dapat kilalanin mo. Tayo na bro? Yes, bro. So, dyan Sige. nagtatapos ang debate natin between Catholic and Baptist.